Po. Hello. Afternoon. Hello po, good afternoon. Kumusta po? Afternoon. Okay lang po. Kumusta po kayo? Tayo Okay. po ako. Parang Teka lang po ha. parang busy po kayo. Oo nga. Lagi. Ano po kasi pag yung schedule natin alauna kasi may kasunod doon, may nagpa-schedule din alas 2. Yung kaibigan ko. May isa po siya sa nagpa-schedule sa alas 2, no. Actually na medyo nagkamali po ako ng scheduling. Dalawa po silang naging alas 2. So ang nangyari, itong isa nag-antay na po. At yun nga, dapat pag nag-schedule po tayo ng alauna po talaga dapat. Kasi ang mangyayari po kasi maaapakan yung ibang nagpa-schedule. Ganun po Pwede yun. naman po siguro yung schedule mo muna. Unahin mo na lang po. Mag-antay lang po ako. Ay, wag na lang po nating baguhin kasi andito na tayo eh. Naka-live na Sige tayo. po, depende. Sige po. Okay. Ano bang pinagkakaabalahan po natin, madam? Kabalahan ngayon. Opo, bakit parang kasi po busy po tayo? May aso, tapos yung naglilinis. Sa bahay lang. Akala ko maraming negosyo dyan. Baka pwede tayong sumali dyan. Sana po. Sana po. Wala pa naman. Okay, ano nga pala yung first name niyo? Maria Neri Porras. Okay, Maria. Okay, may ganun na Maria. lang po. Aling Maria, no? Sa nakikita ko po sa inyo, may talong ko lang. Marami po bang puno dyan sa likod bahay? Puno? Yung puno May mga po, puno po ba dyan? likod-likod pa po namin. Sa labas lang po siya ng fence, parang fence. Okay. Yun lang po yung puno doon. Kasi nasasagap ko po yung aura ng elementong yun. No, nasasagap ko po yung alam niyo po ba ibig sabihin ng aura, yung parang kalakasan niya, yung dating niya, yung ganun. No? Nasasagap ko po yun. At talagang andyan lang nararamdaman ko sa labas ng bahay ninyo. At yun nga po, nasabi ko na po yun sa message na elemento po yung may gawan bakit sumakit yung likuran ninyo. Okay. Ganito po. Andyan na po ba yung tubig pinahanda ko sa inyo? Nandito na po. Ganito po ang gagawin natin. Aalisin natin yan sa pamamagitan ng aking mga gabay. Kung napanood nyo po yung mga gamutan ko, sila po ang nag-aalis ng mga karamdaman sa mga pasyente. No, kasi online po yung ginagawa natin. No, kahit malayo po, wala pong imposible sa kanila kasi makapangyarihan naman yung mga yan. Hindi po ako yung makapangyarihan ha. Hindi po ako talaga yung ako po isang instrumento lang. Okay po. Instrumento kanya. So ano pa po ba yung mga dinaramdam nyo sa katawan? Yung nang simula last Friday, naglinis lang po ako ng CR. Tapos nagpahinga lang din naman ako, di naman ako naligo agad. Sumakit na yung likuran ko. Hanggang ngayon po, kahit na ipahinga ko siya, sobrang ngalay na ngalay talaga. Tapos pupunta siya sa ibaba ng paa ko. Tapos yung mga dito ko, masakit na rin siya. Hindi ko alam kung rayuma or ano ba. Pero yung likod ko talaga, hindi ko talaga maintindihan kung ano nangyari. Kasi every time naman na may ginagawa ako, pahinga ko lang, wala naman. Ito ngayon, continuous talaga siya. Minsan talaga pag yung sakit galing sa mga hindi nakikita, no, sabihin na lang natin na ganyan, sa mga hindi nakikita, talagang hindi natin maintindihan yung
pakiramdam ng sakit na yan. Meron talaga Minsan nga dito, doktor, kasi minsan nga doktor, no, na hindi naman sa ano, no, na sa pang-opensa dun sa mga doktor. Minsan talaga kahit sa mga doktor hindi nila ma-explain kung bakit ganun, kung bakit hindi nila makita yung sakit ng isang tao. Kasi nga kaya nga gawa ng kayong ako. okay po. Sige po, pakita nyo muna yung tubig. Dadasalan ko lang po. Sige po. Pakibuksan po yung takip. Saglit po ha. Sige po. Diyos amang magapangyarihan, tagagawa ng langit at lupa, ng isang Diyos na tunay at totoo sa kaitasan. Diyos Ama, pakihawak po ang tubig na to upang ang taong iinom nito ay magkaroon ng kalakasan, kagalingan sa kanyang katawan, upang maalis din ang kanyang mga iniindang sa kanyang katawan. Maraming salamat, Dakilang Ama, sa torare po tinito perarotas sa torang malamit po dito mo siya sa torare po tinito perarotas sa torang dito mo siya sa torare po tinito perarotas sa torang dito mo siya so am sa iya sa torare po tinito perarotas sa salbamyan sa torare po tinito perarotas sa salbamyan sa torare po tinito perarotas sa salbamyan. Okay po. Pakilasahan nyo po yung tubig, kahit 2 lagok lang. Tingnan po natin kung nagbabago yung lasa. Minsan kasi pag ang tao may sakit spiritual, nagbabago po ang lasa ng tubig, nagiging mapakla, mapait, matabang. Minsan naging maasim, maalat, basta iba yung lasa. Lasahan nyo po. Kung hindi nyo malasahan ngayon, maaaring mamaya po magbabago ang lasa. Medyo matabang na may mapakla. So hindi po normal yun, di ba, sa panlasa natin. So yan po, nadetect ng tubig na may dasal yung spiritual na sakit ninyo. So yung tubig po na yan, huwag nyong paubusan. Yan po yung magiging healing water ninyo po. O pag konti na lang, dagdagan nyo lang po ulit para hindi maalis yung dasal. Okay po. Okay, sige po. Umpisa na natin yung gamot. Takipan nyo po para hindi matapon. Okay. Sige po, umpisa natin yung pagpapaalis natin sa ano na yan, sa karamdaman ninyo. Ang gagawin nyo lang po, no, tatawagin ko po sila, papupuntahin ko po dyan, pakiusapan ko sila na hawakan po kayo. Tapos pag naramdaman nyo na po sila, ang gusto ko po, ang pinakaunang gusto ko po sa inyo ay manalig po kayo, maniwala, para maging effective po yung panggagamot natin, no, at talagang mas maramdaman nyo po yung parang maramdaman nyo kasi yan na parang may binubunot yan sa likuran ninyo o kung saan mang parte ng katawan ninyo, no, parang may maaalis, no. At talagang maramdaman nyo na may hahawak sa inyo, no, walang katao-tao dyan, kayo lang, no, mararamdaman nyo na hahawakan kayo talaga. Okay, sige po, pikit po kayo. Pinaka-importante po pala sa lahat, no, ay humingi po tayo ng kapatawaran sa Diyos. Hingin natin yun, ha. No, humingi tayo ng tawad sa mga nagawa nating kasalanan kasi isa po yan sa nagpapabigat sa sa katawan po natin. No. Okay, sige po, pikit po kayo. Concentrate po tayo.
yung isipan natin, parang kausapin po natin yung Diyos, yung dakilang Ama, o di kaya ang Panginoong Hesukristo, o di kaya ang mahal na Birhen. Nasa inyo na po yun kung sino po sa kanila yung parang kakausapin ninyo. Saglit ha, pakiusapan ko lang po. Diyos amang makapangyarihan sa lahat, tagagawa ng langit ng lupa. Ako po'y nakikiusap sa inyo na pakiusapan ko ang aking mga gabay upang hawakan ng taong to, upang alisin ang kanyang karamdaman at bigyan siya ng kalakasan sa kanyang pangangatawan. At nais ko po sana at kung sino man yung gumambala sa kanya ay maparusahan po din nila. Maraming salamat dakilang Ama sa inyong pagpayag, mga gabay. Tinatawagan ko po kayo, nakikiusap po ako sa inyo. Pakipuntahan po itong tao na kaharap ko ngayon. Alisin niyo po ang kanyang karamdaman, alisin niyo po lahat ng mga dinadaing niya sa kanyang katawan. Iparamdam niyo po sa kanya ang inyong kapangyarihan. Kung sino man yung gumambala sa kanya, kayo na po bahalang pumarusa. Maraming salamat mga gabay sa inyong pagpayag. Okay, pakiantay lang po ha. Okay, andyan na po yung mga gabay. Nasa likuran nyo na po sila. Isa sa likuran ninyo, isa sa kanan ninyo at isa sa kaliwa ninyo. Pakiramdaman nyo po, Aling Maria, hahawakan yung ulo ninyo hanggang talampakan. Naghahalong lamig o init ang kanilang presensya. Yan na po, inuumpisa na po kayong hinawakan sa ulo ninyo at yung dalawa dyan sa balikat ninyo. Yan, pakiramdaman ninyo na parang may maalis na bigat dyan sa likuran ninyo ngayon. Ayan. Pwede po kayong mangusap sa kanila, humingi kayo ng grasya. Pinakauna po, humingi kayo ng kagalingan sa inyong katawan. Lahat po ng kagalingan, lingin nyo po sa kanila. Lahat po ng swerte sa buhay, lingin nyo po sa kanila. Pinaka-importante sa lahat, humingi po tayo ng kapatawaran sa Diyos. Sabihin nyo lang po sa diwa ninyo. Nakakonsentrate po sila ngayon sa likuran ninyo. Alam nyo po, kahit dyan sa pagpikit ninyo, kung mataas po ang inyong paniniwala talaga, ay maaninag nyo po ang kanilang kakaibang liwanag. Kahit nakapikit po kayo, maaninag nyo po yun.
Pag natapos nyo na po sabihin lahat, maaari nyo na pong dilat ang inyong mga mata. Pero pag hindi pa, patuloy nyo lang po. Kumusta po? Kumusta po, Aling Maria? Parang napahaba po yung ano natin. Kaya nga po eh. Saan po ba kayo dinala? Ano po? Saan po ba kayo dinala? Parang hindi ko po siya makita masyado. Basta parang maaliwalas na ano lang po, yung maaliwalas na paligid. Okay, yung iba kasi niyan, no, ang kagaya sa inyo ngayon na medyo matagal yung pangungusap. Yung iba niyan, dinala. Nangyari na po yan, no, mga mahigit 1 oras. Siguro mga 1 kalahating oras. O di kaya 1 hour and 40 minutes yun, no. Nung tinanong ko siya nung magising na siya, bakit ganun katagal yung pangungusap niya? Yun pala, dinala na siya sa langit, no. Nakapunta na siya doon sa langit, napunta siya doon sa langit at nakita niya doon yung mahal na birhen, yung Panginoong Hesus. Kinausap siya doon, no. Kaya natanong ko sa inyo kanina kung saan na kayo dinala. Parang may nakikita.
Hello po. Alam po. Nawalan po kayo ng load. Ako pala yung, pasensya na po, ako pala yung ano, Ako lang po. na-disconnect po yung, ito, nilabas ko sa bahay, may umakyat pala doon sa poste, may nagkabit. Ay. No? So may nagkabit na installer doon, nasagid yata yung, ano, yung connection Wi-Fi. namin. Oh. Okay po, balik kayo kanina, may tanong ko lang po, naramdaman niyo po ba ang paghawak nila sa inyo? Opo, may naramdaman po ako. Ramdam na ramdam niyo po. O, parang hinihilot po yung sa may likuran ko. Okay po. Ayun. 3 gabay po ang nagpunta dyan sa inyo, no, na ganito kasi yan, parang ginaganon yung likuran ninyo, parang hinihigop nila yung mga negative energy sa katawan ninyo. So kumusta po kayo, kumusta po ngayon yung katawan ninyo? May kagaanan Ngayon, po ba? Oo, medyo may pagkakaiba po. Yung parang nawala na yung masyadong kirot. Nabawasan na yung kirot nun. Kasi di naman Okay. po basta-basta mawakala yun eh. Oo. Praise the Lord po, no? Praise the Lord po. At Salamat po. talagang napakabuti po ng Panginoon at yan, tinupad po ang iyong kahilingan ng ating panggagamot po ngayon. Talagang andyan po siya, nakatingin lang po yan talaga sa atin. No, at sa pamamagitan ng mga gabay, yung mga arkanghel na yan, sila po ang talagang dahilan, no, kung bakit kayo napagaling. Wala pong imposible sa kanila kahit saan po yung pasyente, no. Sino man yung gustong magpagamot dyan, talagang abot kaya po kayo ng mga gabay. Basta't may paniniwala lang po kayo sa inyong puso. Maraming salamat din po. Maraming salamat po sa Diyos. Yung instrumento Opo. para sa mga kailangan ng tulong. Opo. At saka, bigyan niya din po kayo ng magandang pangangatawan para marami pa po kayong natutulungan. Opo, maraming salamat po at talagang kailangan po natin yun, yung kalakasan natin para marami pa po tayong maasikaso na pasyente. Okay. Aling Maria, maraming salamat po sa sa paniniwala ninyo sa Diyos, sa akin, no, at sa mga gabay, no. Yung kaibigan niyo po pala offline po, iwan ko kung makontak ko po siya. Siya ngayon, pwede po ba ito nalang gamitin natin? Nasa bahay ninyo ngayon? Opo, okay. Kasi siya pwede, kasi may baby Si- po. So, nandito siya ngayon. Okay, sige po. Saglit po ha, puputulin ko po lang nitong saglit lang po. Sige po. Salamat po. Sige po, walang naman po.